is hidden, I will pray with the Spirit, and I will pray with understanding also. I will sing with the Spirit, and I will sing with understanding also. Else when thou shalt be blessed with the Spirit, how shall he that occupy the room of the unlearned say amen at thy giving of thanks, seeing he understandeth not what thou sayest? For thou verily givest thanks well, but the other is not edified. I thank my God I speak with tongues more than ye all. Yet in the church I have rather speak five words with my understanding, that by my voice I might teach others also, than 10,000 words in one tongue. Sabay-sabay. Brethren, be not children in understanding, howbeit in malice be ye children, but in understanding be men. Nagpasa lang natin yan, ha? Dito tayo sa 37 onward. Kayo muna, go. If any man think himself to be a prophet or spiritual, let him acknowledge that the things that I write unto you are the commandments of the Lord. But if any man be ignorant, let him be ignorant. Wherefore, brethren, forbear to prophesy, and forbid not to speak with tongues. Bye-bye. Let all things be done decently and in order. Let's pray, Lord. Maraming salamat sa iyong masalita. Dakil po namin yung topic, Lord, na medyo hot topic din po, Lord. Sa ngayon, maraming mga false churches, Pentecostal especially, sila po, ito pong kanilang pagkakilan lang, Panginoon, na mali naman. So, I pray na ma-establish namin sa church ang ibig sabihin talaga nito, Panginoon, at para malaman namin kung paano i-deal itong mga to, Lord. At kami rin po, Lord, ang sabi po dito, may mga gift of tongues na hindi na po makikita ngayon. So, but I pray, mag-focus kami doon sa, especially napaka-importante, prophecy or preaching, your word. I pray kayo pong mauna sa amin. Kayo pong lalati. In Jesus' name, pray. Amen. Okay, so medyo binilisan ko na lang, pero again, good afternoon sa lahat. Title po nito is, tinitle ko na lang na That Ye May Prophesy. Okay, that yung prophesy. So, natapos po tayo sa, ang lalala nyo, sa 1 Corinthians 12. So, yung 1 Corinthians 12, medyo spiritual gifts na yan. Dito na ba kayo noon? Yes. Ilan lang yun eh, 1 Corinthians 12. So, 1 Corinthians 13, tapos medyo nag-ano tayo, nag-seminar, and then tayo ay nag-seven last words. Pero, this time, balik tayo. So, pwede sa 1 Corinthians 12, medyo nahagingan na po yung mga spiritual grief. So, maalala niyo iba naman, away-away sa church. Diba? Tama ba yung mag-away sa church? Yan. So, pero nangyayari, pero hindi dapat. Kaya ina-address ni Paul. Kaya tinuturoan niya na hindi kayo mag-away. Pero anyway, talagang ano eh. Siguro, pag malaki na yung church, ganun. Hindi nagmamature yung iba. So, kaya, yan. So ngayon, napag-usapan ngayon yung mga gifts, spiritual gifts na maganda. Kung hindi nagkakamali, yung title natin yun is, natin dyan is, ano ba yun? Alala nyo ba? That ye may, ano pa rin? I don't, ano yun? Ayan, I would not have you ignorant. Okay? Isabi, hindi ko gusto kayo maging manatiling mangmang. Especially sa mga bagay na importante sa church. Ito pag sila nag-aaway-aaway, hindi maganda, di ba? Tapos yan, hindi naman nila intindihan yung mga nag-aaway nila. So, dapat maintindihan. Kaya medyo nahagingan po yun sa 1 Corinthians 12. At yung mga miracles, yung prophecy, yung mga gifts. Pero, pumunta tayo sa 1 Corinthians 13, yung love, yung charity, di ba? Ibig sabihin, bago tayo magtalo-talo dyan, ligtas ka ba? Siyempre, nasa iyo ba yung pag-ibig ng Diyos? Iba naman yun. Pero, mas maganda kung nagmamahal ka, hindi ka nagpapamalakihan, may pagyabanga, may pagtaasan. Kaya siningit ni Paul yun eh. Dapat mapagmahal ka, katulad ng pag-ibig na meron naman ng Panginoon. Kaya, siyempre, sa 1 Corinthians 14, so bumalik yung topic. But this time, nag-focus tayo sa yung pinaka-hot topic nga nila siguro dati, tapos ngayon tayo. Kasi kung di nyo pa alam, magkaka-seminal din tayo dyan, separate sa mga false churches. No?
especially yung Pentecostal movement na kilalang kilala po sila sa mga ganyan, sa tongue talking ang tawag nila dyan. Mga tongue talkers. Okay, so ano yung tongue? Okay, alam nyo na, no? So yung tongues ay sa Bible dito, language yan. So sila, kala nila basta tongue, dila lang, pagsasalita lang. So, hindi ganun. So, kaya pag sinabing, pag binabasa nilang unknown tongue o unknown tongue, so, ibig sabihin, hindi mo naiintindihan. Hindi ganun. Ibig sabihin, unknown kanino. Okay? Unknown sa ibang tao. Pero kung Tagalog yan, unknown yan sa mga Amerikano, di ba? Ayun, nakikinig sila kunwari sa ating ngayon. Sana. May nagsasabi nito. May mga ilan-ilan sila maiintindihan kasi English. Pero yung karamihan ng pinagsasabi ko dito, hindi nila maiintindihan kasi nga, unknown tongue. Okay, naintindihan nyo? So, pero, dati, nangyari talaga po yun. Kung inabutan nyo sa Book of Acts natin, tayo po ay nasaksihan natin doon kung paanong mga hindi naman mga, ano, mga taga-Egypt, may mga sariling language yan. Okay? So, pero yung mga devotee, mga Hudyo rin po yun eh, na kumalat kasi yan, pero pumupunta sila sa Jerusalem para sumamba. Sa mga face, paano nangyari yung mga taga-Galilee na natutunan nila yung ating language? So, malinaw po no, sa Acts 2 na language po yan, human language. At, therefore, katulad ng Filipino language, English, Greek, inaaral ko ngayon yung Greek, pareho lang, may subject, may noun, may preposition, pareho-pareho, may verb, diba? May adjective, ganun ang totoong language. Totoong tang. So, bakit kaya alam nating kalokohan itong mga to, yung mga Pentecostal? Kasi, gibberish eh. Kasi nuulit-ulitin nila, alam mo na agad, iwasan mo na yun. At kung may kaibigan kayong ganun, huwag mo naman pagtawanan, doon nakakatawa rin. No? Pero, tulungan mo na lang. Pero ang hirap din kausap ng mga yan, kasi inano sa kanila yan eh. May sa demonyo na yan, mga preacher niyan eh. Kaya tulungan natin kung maliligtas pa. So, yan. So, umpisa na natin dito. Yun ang ano doon, background. So, kaya sabi, again, alam na natin na charity importante. Pag-ibig muna. Pero, pag alam mo na, naintindihan mo na sa chapter 13, pag-ibig ng Diyos, ano pwede na natin gayahin at dapat gayahin. Yun ang sundan mo, sabi, follow after charity. Okay? Malinaw, hindi yung may spiritual gift ka na, wala ka ng pag-ibig. Magaling ka kung ano mo dyan, wala kang pag-ibig. So, follow after charity. So, tapos tayo dun. At pero sabi nito, desire spiritual gifts pa rin. So, pag ikaw ay marunong magmahal, para magawa mo ng mabuti yung ating ginagawa sa church, diba? Para ma-edify yung mga kapatid, kailangan desire mo na marunong kang or may spiritual gifts ka. So, ano ulit yung spiritual gifts? Examples? Teaching, dami nun eh. Discipling, giving, administration, sabi dyan, wisdom, okay? Knowledge, understanding. So medyo generic yun, pero alam na natin tayo, tulad yan, mag-aano tayo sa, anong kailangan natin? Yan, musician. Diba? Naaalagaan yung instrument nyo, ha? Alagaan nyo. So, kaya nga dapat maaga pa andito na kayo. Kasi kanina ako nagtono lahat, eh. Para pagdating nyo, hindi nakakahiya sa inyo, di ba? Ako na rin na nag-ayos nung, ano, nalagyan para hindi mabasag. Pero, pag responsible ka ng, ano, bagay, wala pa yung kanya-kanya, di ba? So, ikaw na rin yung magpapayaman ng sarili mo si Peter. Diba? Ikaw na yung mag, ano mo, kung marunong ka nang mag-course ngayon, marami pang idadagdag dyan. Yan ang dapat mo pinag-aaralan, hindi puro laro. Mga Hot Wheels. Okay? Masalamat sa mga yun, natuto ka na, diba, chords. May mga, ano, may mga tinatawag silang variation na tinatawag. Parang maganda namang, ano, tapos may mga tinutugtog sa gitna ng chords. Hindi ko alam tawag doon. Pero meron ganun. Pero magandang pakinggan. Okay? Mabilis sa bayan. So, huwag kang makontento lang. So, ganun din kayo. Iba sabi, nag-asawa na kayo. Gifts yan eh. Buti nga kayo, may gift. Ngayon, yung iba, sinasabi naman ng iba, ganito ah.
Iba, hindi ako matututo niya, wala akong gift. Pero alam niyo, pagdating sa music, karamihan dyan natututunan. Yung iba talaga may, ano, may hindi makuha, pero karamihan dyan natututunan. Sipag lang. Okay? Andahin nyo yun, ha? Kasi yun ang sinasabi ng iba, excuse. Nagiging-excuse na iba. So ngayon yung tongues, lalo na yung tongues, mahirap aralin, di ba? So ako na, sabi nga sa inyo, nakakadalawang taon mahigit na pala ako dun. Sa Greek, di ko pa rin alam. Buhabilari pa lang, naiintindihan ko iba. Kasi di naman ako masyado na gano'n din, tumutok. Pero hindi madali. Okay? So, para saan daw po yan? Tayo sa ating text. So, i-desire nyo pa rin spiritual gifts. Sabi dyan, but rather, title natin, but rather that ye may prophesy. Ibig sabihin, may mga gifts, pero tulad ng music, di ba? Alam mo yung, ano, soul winning, ganda yan, yun ang pinaka. Pero yung preaching, yun daw yung gusto natin dapat i-desire, especially sa lalaki. Okay? So, bakit? Ano bang sinasabi ng preaching? Actually, ito kasi, study tayo dito, yung pastor nagtuturo. Pero, kahit sa labas, katulad niyan, mamaya, alis na ako agad dito, di ba? Kayo, nag-uusap pa kayo. Yung mga magkakapitbahay. Kung may problema yung isa, anong kailangan niya? Di ba? Salita din ng Diyos eh. So, ikaw, pag natuto ka niyan, ang ganda niyan. Pwede mong iakayin yung kapatid sa, tama, katulad ni Justin, mukhang kailangan natin iakayin si Justin, di ba? Pinsan mo din naman yan, akayin mo na, di ba? Sabihin mo, yung mga Yeshua na yan, sinabi ni Pastor, bulto yan. Di ba? Pangalan ni Jesus, mali daw, ano yun? So, akayin nyo na. Kaya, malungkot, ano yung mga verse dyan? Di ba? Alamin mo na. Tapos, ang prophecy po kasi, is yan yung pag-aaral sa salita ng Diyos. Siya kapag i-preach, nasabihin mo sa iba, nang eksakto dapat, hindi yung lag... Ito yung topic, tapos andito ka. Hindi sa pool, ganyan. Sabi nga, ano tawag nila dyan? Disconnect. Diyan magaling yung iba. Basta makapag-preach lang. Tapos, maganda yung place. Puntahan yung tao. Hindi natuto yung tao. Siya kasi hindi rin. Pero masaya sila. Hindi tayo ganun. Hindi tayo na-edify ng ganun. Ang totoong edification, nanggagaling sa prophecy or preaching po ng salita ng Diyos. Okay? Medyo na hindi nyo na ano pa yan, ha? Pag sinabing S, pag S yan, prophesy, ha? Prophesy, verb. Pag letter C yan, prophecy, noun yun. Prophecy, ito yung sinasabi mo, prophecy. Yung ginagawa mo, prophesy. Sa English, ha? So again, maraming beses, pag prophesy, yan ay preaching. Hindi din, ha? So yun ating, introduction. So, follow after charity, dapat may pag-ibig ka, pero gustuhin mo pa rin yung mga spiritual gift para magamit ka ng Diyos. At especially daw, na ikaw ay mag-preach sa kapatid mo or sa ibang tao. So, ganun niya, soul winning, sa loob ng church, edification. Ano ulit yung edification? To build up. Ano sabihin ng build up? Pete, Stephen, dito nga. Dito kasi maayos. So, pag sinabing build up, kunwari, pinagalitan ko si Ezekiel. Na-build up ka ba? Na-build up ka ba pag pinagalitan ka? Depende. Pag dinown mo talaga, pag dinown mo, ayoko nang bumalik dyan. Hindi na-build up yun. Pero may tamang ano dyan, di ba? May tamang hima, sabi nga nila. Ibig sabihin, pag pinagalitan mo, encourage mo na. Mabibuild up siya parang isang building, titibay, lalawak, tataas, gaganda. Ganun yung, imagine nyo yung tao, ganun. Kaya yun ang in-expect ko sa inyo, ha? Kung nakikinig talaga kayo, again, yung mga alam natin nag-backslide, nang hina yun, hindi nakayanan, hindi naman humingi ng tulong. Diba? So hindi ko alam kung ano nangyari. Pag may question kayo spiritual, sinong i-approach nyo? Diba, ganun yun. Yung iba talagang pag hindi andiyan ka lang para parang social event, wala, mahina ka pag ganun. Ang dali mong akain sa iba. Si Kristo ay tao lang. May bigas ba dyan? Sige, dyan na ako. Mga ganun. Eh ngayon, sari-sari po ang ano. Sari-sari. Kahit mga Baptist ngayon, kaya sinasabi ko sa inyo,
Para naiging gano'n na sila. Yung iba. Kasi yun ang sinabi naman sa Bible, pag nagpabaya ka salita ng Diyos, iaalis ka ng demonyo dyan. At unti-unti lang hindi yun naiging biglaan. Baptist pa rin ang tawag nyo sa inyo, sarili nyo, pero iba na yung tinuturo nyo. Baptist ba kayo? Tawag nyo lang kasi nakasanayan. Parang iba, nakasanayan ko Iglesia, nakasanayan ko Catholic. Hindi tayo ganun. Amen? So yan, kaya ang di-desire natin hanggat maaari yung prophesy. Prophecy pala. Again. So ito ngayon, medyo iya-ano niya, iko-contrast niya kasi yung nung uso dati nga, yung speaking in tongues, magaling yun eh, di ba? Biruin mo, nakakapagsalita sila, hindi naman inaral, miracle yun. Okay? So gusto ko rin yung kaso, panahon natin, hindi na kailangan. Pero, nung panahon nila, yung nga uso. So ngayon, ikukumpara ngayon ni Paul, para sa ating kaalaman din at ating pakinabangan, ano ba yung pinagkaiba niyan? Kasi sabi niya, for he that speaketh an unknown tongue, speaketh not unto men, but unto God. Okay? Kasi nga, pag hindi naintindihan, kunwari ako nag-English-English ako dito, kaya ko naman yan eh. Mahirap lang. Eh, iba sa inyo, baka hindi nyo kayo makasunod. Gusto nyo ba yun? Hindi ko rin gusto yun, kaya nga tayo nag-aaral para matuto. Tapos mag-ano ako dito para lang may makinig sa atin sa US. Do you want that? I can do that. I have done that twice. But I'm like a fool. Okay, isang din na record eh. Dito yun. Anyway. Kaya sabi ni Paul, okay, kasi naintindihan ang Diyos, lahat ng language alam ng Diyos eh. So kung nagsalita ako dito ng German o ng Greek, naintindihan ng Diyos yun. Eh kayo, hindi. So kaya hindi ako naipag-usap sa tao. So pero may knowledge ako doon sinasabi ko. So ang nakakaintindihan lang ang Diyos. So, pero pangit yun. Kaya sabi niya, for no man understand it, how be it in the spirit, he speaketh mysteries. So, ibig sabihin, na-declare ko pa rin, kaso walang taong nakakaintindi. So, pangit, di ba? But he that prophesied, speaketh unto men, to edification, exhortation, and comfort, tatlong bagay. So, kanina, walang pakinabang. Ngayon, mayroon tayong tatlong pakinabang. Edification, build up, exhortation, ganun din po yung pag-exhortation. Ganun din, nabibuild up. Natututo. Natutuwa. Comfort, iba may problema, na tumitigas, ibig sabihin, na-encourage. Okay? So, may pakinabang talaga tayo daw pag-prophecy talaga, pag-preaching. So, ba't ka magta-tongues dyan? He that speaketh, ano, again, inaaral natin to kasi tinatawanan nyo kasi, pero may mamimit kayong ganyan. Kaya andito na rin lang tayo, aralin na natin, kaya makinig ha. Basta hindi ko maintindihan eh. Wala ka siguro nung, yan ako dito, yung nagtatralala. Sino ang wala dito? Wala pa kayo noon? Tingnan nyo lang sa YouTube. Chat tayo, yung mga Pentecostal na yan. Nakakatawang, nakakaasaw. Okay? He that speaketh unknown tongue, edified himself, but he that prophesied, edified the church. So, sino ang gusto mong i-edify? Yung sarili mo lang? Mayroon ako, nag-preach ako dito. Puro, ganito ako, magaling ako. Yung mga terms ko, ganyan. Hindi nyo naitindihan, no? Okay lang, wala. Gusto, ako, ero ako. Mukha akong magaling. Tama ba yun? So, hindi ganun. Kaya kinukumpara niya dito, anong pinaggagawa mo? Ang piliin mo na yung ma-edify yung marami. Okay? So, marami example to, kaya bilisan lang natin, ha? Sabi na dito, I would that ye all speak. So, hindi bawal sa kanila, kahit sa atin naman, yung tongues, hindi yung bawal, yan eh. May Greek speaker dito, kaso, interpret mo, interpret ng ibang tao. Hindi masama. Pero masama kung hindi tama yung application mo. So puro ganito tayo hanggang matapos to. Kaya okay magsawa. Pero yung punta ating topic to, last, ano natin. Kaya so sabi niyo dyan, gusto kayo matuto na mag-tongues, pero mas gusto ko na mag-preach na lang kayo na naintindihan. For greater is he that prophesied than he that speaketh tongues, except interpret, that the church may receive it. Paulit-ulit, no? Now, brethren, if I come unto you speaking with tongues, what shall I profit you, except I shall speak to you either by revelation, by knowledge, by prophesying, or by doctrine? Anong pakinabang natin kung di nyo naintindihan? And even things without life, ito magandang pang mamalo ito sa mga
Pentecostal. Ibig sabihin ito yung mga walang bagay, alam, walang buhay. Alam niyo yung mga walang buhay? Example, yung pipe. Alam niyo yung pipe? Anong flutes? Sabihin natin ganun. Or harp. Nakita tayo doon, pumunta tayo doon sa ano, di ba? Ang hirap niyan eh. Except they give a distinction in the sounds, how shall it be known what is pipe or harp? Sa Tagalog, ganito. May nakinig kang sound, ano kaya yun? Ngayon, pagsanay na yung ano mo, kasi nga alam mo ang tunog ng pipe, sabihin natin flute na lang, sige. Tsaka harp, magkaiba yun. Yung kilele nga, tsaka gitara, magkaiba, di ba? So, sinubukan kong tugtugin yung natutunan ko sa iyo, kilele. Sa gitara, mas maano yung gitara kasi nga, 6 strings eh. Medyo mas smooth. Pero kuha naman yung kilele, madaling yan. Pero andun yung tone, pero kasi 4 strings lang, hindi buo. Pero kuha yung tone, pero hindi buo, di ba? So, pero pag hindi sanay yung utak, yung tenga mo, yung kilele ba yun o gitara? Mahirap, di ba? Pero yung flute tsaka harp, alam mo, may pagkakaiba. So, ano sinasabi dito? Yung sabihin, namin, dito po tayo sa trumpet muna para mas malinaw. Another thing na walang buhay, pero may distinction, kaya importante tayo may buhay at may pangunawa, dapat may distinction natin sinasabi. Kasi nga yung walang buhay, may distinction. Alam niyo yung distinction? May pagkakaiba-iba. Ano kayang tumunog? Especially daw, pag trumpet, yung trumpet ay ginagamit sa panahon nila. Ngayon kasi ano na lang eh. Ano ba ginagamit ngayon? Alarm na lang, pwedeng alarm, pwedeng public, ano yung PA system, public address system. Ay, sinusugod na tayo! Ganun na lang ngayon eh. Eh dati sa dami nila, hindi nang pwedeng, eh nagkakagulo na, hindi magkakaintindihan. So ang meron sila sa Bible, laki ng Moses, di ba, naalala nyo? Meron silang dalawang trumpet, silver, yung nagkamali. Ganun na nga lang, ano na ngayon eh. Pero dati sa kanila, paano malalaman, ginagamit yun, ano yung ginagamit, pwedeng magsasama-sama, tinatawag sila, para magsama-sama, isa yun. Inanala ko sa isa, may battle. Okay? So, paano mo malalaman kung kailangan mo maghanda sa battle kung may nag-example nito kasi wala tayong trumpet eh. Anong, kunwari na lang ang tunog ng battle, ibig sabihin, warning, oh, may kalaban tayo. Ang tunog niyan dapat is tututututun. Ganon. Eh, pag mag-ano lang tayo, mag-sasama-sama lang, convene, tututututun, grabe lang ganon. So, may distinction pa rin, di ba? Bahala yung magagamit ng trumpet. So, ano yung distinction? Para malaman nga natin kung anong gagawin natin. Kasi sabi dito, pag yung trumpet daw uncertain, pag sinabi uncertain, hindi malaman. Ano ba yun? Ano? So pag ganun daw yung tunog ng trumpet, hindi mo alam, ano ba tayo? Gagawin natin. So kinukumpara ngayon yun doon sa mga nagtatangs ng mga, obviously hindi yung tangs ng talala, ito yung mga language na hindi maintindihan. Amen? Kaya kayo, ako, hindi ako nag-expect sa inyo na mag-amen kayo dyan, hindi nyo maintindihan. Kahit Tagalog na tayo, minsan kasi medyo malalim, o meron akong tinutumbok, eh yung ibang preacher pa nanguhuli. Alam niyo yun? May sasabing, maligtas, pupunta sa impyerno, amen! Pag hindi ka naikinig, amen! Anong amen? Ganun eh. Kasi yung iba nga, hindi naikinig. Amen ang amen. Pag napansin ng preacher, ganun. Ah, sandali. Magsasabi ako ng mali. Amen! Yan. So ako hindi ko na-expect kayo mag-amen kundi nyo naitindihan. Kasi, at sinasabi natin ito para matuto nga kayo eh. So, kasama dun sa matuto, nakinig na mabuti, and then, siyempre, magkakaroon tayo ng, parang ito yung pag-uusapan namin mamaya, baka magkaroon tayo ng guest speaker. Kung ganun. Okay? E para pag may sinabing mali. Diba? Mag-amen ba kayo? So, ganun din dito. Kaya, dapat, pagdating sa language, prophesying, malinaw, huwag ka na mag-tongues. Okay? Paulit-ulit actually ito. So, ganun din naman. Kaya sabi dyan, ganun din naman, sabi niya, kung hindi maintindihan ang inyong mga sinasabi, para saan pa yun? For I shall speak in the air.
So kaya ako ganun ako mag-preach pag nakita ko kunwari, yung audience ko ay mga matalino. Mga yan, mga depende kung ano kayo eh. Kunwari, mga college student or medyo magpapakitang gilas din ako ng karunungan kahit wala. Yung mga ganun kasi kailangan makapture may audience. Otherwise, di makikinig yan. So ganun din ako pag puro bata. Napansin nyo ba? Puro bata. Ang example ko, candy. Ganun example ko eh. Inagawa ka ng candy. Si Pastor, ba't pangit naman? Gusto ko yung mga ano, parang mga pare na ano. Mas gusto ko nang maintindihan nyo kaysa hindi. Amen? Yung sinasabi dito. So, ito yung parang sinasabi ng kanina. Bukod sa mga trumpets. Ito, there are, it may be, so many kinds of voices in the world naman. Medyo lumalalim na to. Ibig sabihin, hindi lang basta, kunwari, tao, iba yung boses natin, even mga aso. Alam mo yan, pag marunong ka sa aso, ako hindi ako masyado. Pero alam ko, pag nasaktan yung aso, gutom, ito mga baby nga, di ba? Alam ni mamaya niya, pag gutom. Paano mo nalaman, umiyak lang naman? Or boring lang? Paano mo nalaman? Kasi nga, nasanay na siya. Okay, sasabi lang dito, lahat yan, may signification. May ibig sabihin, may pinaparating. So, lalo na pag nag-preach ka. Okay? Kaya ang ganda nito, kung pangunta sa Pentecostal ito eh. Natakil na namin ito dati. May preaching na akong ganda sa 14. Anyway, therefore, if I know not the meaning of the voice, I shall be unto him that speaketh a barbarian. Alam niyo yung barbarian? Panahon natin ngayon, iba na ibig sabihin ng barbarian. Ibig sabihin, malaking katawan. Pero ang ibig sabihin ng barbarian dyan, hindi nila maintindihan. Kasi, pag, alam mo na, pag nakisilumuha ka, so dito ka lang nakatira, tapos sasakupin niya ibang bansa, tapos magkasalita na yung mga yun, hindi maintindihan. Marami yan, kahit sa mga kings, sa Chronicles, sa Jeremiah, isa yun sa mga sinasabi sa kanila pag tinatakot sila ng Diyos, kasi nga, sasakupan sila ng malayong mga sundalo malayo sa malayong lugar. Sinasabi lagi yan eh. Na hindi nyo maintindihan yung salita nila. Ibig sabihin nun, talagang ang layo pa ng pinanggalingan para lang sakupin kayo. Okay, so yan lang ibig sabihin yan. Hindi nila maintindihan. So sa church, hindi dapat ganun, di ba? Ngayon, yung mga bata, minsan, tinatamad pag hindi maintindihan. Pero maintindihan nyo yan. Unti-unti lang. Di ba? Sa makinig lang kayo. Ngayon, sabi daw, even so ye, for as much as ye are zealous of spiritual gifts, seek ye that may excel to the edifying of the church. So medyo finocus niya, di ba? Hindi, gusto ko music eh. Gusto ko nagugas ng pinggan, okay ya. Pero kung may, di-desire ka yung mag-prophesy, mag-preach. Okay? Kaya salamat yung iba. Kala ko, contento na kayong ano eh. Na hindi mag-soul winning, di ba? Pero pag, kaya ko naman yung, pwede naman yung, kinuman din sa akin yung, why not? Diba? Yun ang dapat nyong isik. At hindi lang matuto, sabi, excel. Okay? Na ma-edify yung church. Ngayon, wherefore, let him that speak it in a known tongue pray that he may interpret. So, okay. So, kasi hindi, sa panahon nila, di pa nga, ano yun eh. Di pa ganun ka, kasi uso sa kanila dati. So, kaya pinipigilan sila. Hindi naman bawal mag-tongues. Okay, yung totoong tongues, ha? Hindi bawal. Pero, kailangan may interpret. Kung walang mag-interpret, wag na. Hindi ka maintindihan eh. Okay, kaya lagi nyo binibigyan ng example. Ako nga, pag nag-pray ako, wala namang pangunawa, wala daw bunga yun. Paulit-ulit na tayo kasi inuulit-ulit niya eh. Eh sabi niya, so anong mas maganda? Pag nag-pray ako in the spirit na may pangunawa. Lalo pag may iba na ikinig sa akin, di ba? Ganun din, pag kumanta ako, alala ko tuloy yung kantang, Via de los. Ano language yun? Sige nga. Spanish yun, eh, di ba? So medyo naintindihan natin yun kasi Filipino medyo. Pero still, ay gusto ko ganun. Kahit din nila naintindihan. Kasi mas mukha akong matalino, scholar. So what? Di ba? So dapat kaya lahat gusto natin ma-edify yung tao, dapat naintindihan nila. So, ganun din naman, lalo na, especially sa mga church daw, sa atin,
yung iba dyan, di marunong pa, anong gagawin nila? Hindi sila maka-amen, hindi nila maintindihan. So, paulit-ulit lang tayo. For thou verily givest thanks well, but the other is not edified. Kasi hindi nga naintindihan. Ulit-ulit. E sinabi niya dito, pag nasa church, gusto ko may pangunawa lahat, naintindihan ako. So again, hindi bawal yung mag-prophesy kung tamang prophecy, lagay mo lang sa lugar, interpret mo. Tulad ng Via Dolorosa ulit, di ba? Parang first stanza sa English, second stanza sa Spanish, tapos gano'n, okay na rin, at least. Nasa Sunday party yun eh. Okay na rin, natanggap na ng baptism. Brethren, be not children in understanding. Ano yung sabihin nun? Ano ba yung bata? Masama ba maging bata? Pero anong reklamo ng matanda sa mga bata? Hindi makaintindi. Normal yun. Pero pag sinasabi dito, okay, parang ang bata na yung anak ko, ganun eh. And then. Ha? Gusto niya matuwa ako sa kanya, pero kahit gusto kong matuwa, hindi ko matuwa, hindi ko maintindihan. Pero nakakatuwa kasi bata. Naintindihan mo, ba't ganun ng bata? Kasi na-practice lang pa lang yung pagsasalitaan niya, di ba? Kaya sinasabi dito, pag hindi na kayo mga bata, huwag kayong parang bata, especially sa bagay ng pangunawa. Okay? Dapat lagi tayong mapanuri, iniintindi natin, hindi tayong, oh, okay na, ang church, okay, hindi ko naintindihan, pero okay lang. Isik mo na makaunawa. Okay? And ano yung malis? Di nyo nabasa yun, no? Malis lang yan. How be it in malis, be ye children. So, okay lang pala tayo maging children. Ano yung sabihin? No? Kasi yung mga malis, alam nyo ba yung malis? Yung mga gustong saktan yung ibang tao. Gusto nyo ba yon? So, okay lang daw na para tayong children na hindi natin alam masyado yan. Huwag mo alamin yan. Basta alam mo, sinaktan ganyan or nanira, okay na yun. Huwag mo nang, ay, mukhang maganda yun, ha? Siniraan niya? Galing, ha? Ano nangyari yun? Dati magkaibigan sila. Ngayon, gawin ko. Galing yun, ha? Ginagawa ng iba yan. Ako, pag na-encounter ako ng ganun, manamarkahan ko na sa utak ko agad yun. Wicked tong taong to. So, pero sila, normal sa kanila yun. Anyway, kaya maging children tayo, sabi, huwag natin gawin yun. Or para tayong walang alam dun. Pero with an understanding, be men. Okay, so, kahit sa mga babae, pwede rin. Ibig sabihin lang, talaga seryoso tayo kung gusto nating, ang pinag-usapan yung pangunawa. Okay? Tuloy natin. In the law, it is written with men, of other tongues and other lips will I speak unto these people, and yet for all that they will not hear me, saith the Lord. Ano sabihin nun? So ito yung mga prophecy ko, naalala yung sa Acts 2 nga, di ba? Inausap sila ng iba-ibang tongues. So sabi dito, miracle yun. So supposedly, iba doon maniniwala, paano nangyari? Gawa din ng Diyos. Ay salamat sa Diyos, maniniwala na ako. So dapat ganun. Yun ang normal. At yun ang tama rin. Kaso sinasabi lang, pinaprophesy na ng Diyos na kahit paggawin nila yan, yung iba, hindi makikinig pa rin. Kahit nag-miracle lang ng Diyos, hindi pa rin makikinig. Kaya sabi dito, yes, merong tongues, pero sabi dyan, wherefore, dahil dito, for this reason, tongues are for a sign. Not to them that believe, but to them that believe not. Sa Tagalog, sa time nila especially, yung ibang mga hindi man na palatay, yung time nila, alam nila na miracle yun, hindi pwede yun. Kung magpalabas ako ng apoy dito, ang dali lang gawin yun eh. Ewan kung napanood nyo ba yung nagpapalit ng damit? Dati hangang-hanga ko doon ngayon, alam ko na eh, trick niya. May trick lang yung lahat siya, may magic. May trick lang yan. Gagawa sila ng special na damit na isang ganun mo lang. Papalit na, nakapatong lang pala. Ano man yan? Kung apoy na yan, may special na gadget, pwedeng lagyan ng apoy. Diba? At may rabid dyan, mabilisan lang. Pero yung language, paano mo gagawahin yun? Sige nga. Hindi pwedeng gayahin yun. At kahapon, di ka marunong, tapos ngayon marunong ka na. So obviously, magandang miracle yun. Pero ginawa ng Diyos yun, binigay sa kanila for a sign nung panahon nila. Parang maraming maniwala at marami na maniniwala. Pero again, sinasabi niya, hindi pa rin lahat maniniwala. Kaya sabi dito, eh, anong dapat gustuhin natin? Yung prophecy. Amen? Yung may pangunawa. Patulad nito, ako personally, yan yan, nung nakikinig ako yung pastor noon, sabi ko, itang-ita ko, hindi naman masyadong kagalingan. Simpleng tao lang din to eh. Na ano agad yun, kasi
hindi niya kaya ibang lang yung ibang English, mga ganun ba. Isa may mali sa grammar. Sabi ko, hindi naman ito masyadong ano. Pero, nung medyo tumatagal na ako sa church, may mga pang naunawaan siya na hindi maunawaan ng iba. Na even mga graduate ng ganyan. Kasi nga, spiritual. Kailangan makakita mo sa Diyos yun, maturo sa'yo ng Diyos, and then i-apply mo, and then doon mo pa maintindihan yung mga bagay-bagay. So, ganun po tayo. Yun po yung nakita ko. Kaya sinasabi dito, mas maganda, ganun ang aralin mo. Kasi talagang may edify ang church. At matagal, at hindi yun basta-basta. Eh, baka naman, ano yun, nag-aral talaga yun ng Greek. Hindi naman, ala ko lang, hindi, pero nag-aral. Pwede mong ipekein yun eh. Pero kung yung mga knowledge na naipig sa'yo, na alam mo na hindi pwedeng pikiin, yun ang, kaya sinasabi dito, yun ang piliin natin. Okay? Ulit-ulit lang ito eh. Yan. So, sinabi lang dyan, para kayong mga, ano yung mad? Loko-loko. Diba? Kaya ganyan tawag natin sa mga Pentecostal. Bukod sa hindi nga tamang language sa kanila, ito mga tamang language nung. Pero, pag hindi ko maintindihan, tapos tinutuloy mo pa rin, alam mong hindi ko naintindihan, parang sira ulo para sa akin. Diba? E tunay na, lalo yung mga Pentecostal ngayon, kasi hindi tunay na language. At nasulat na itong Bible. Ba't din na inaral to? Okay? So ngayon, ang kabalikta rin naman, oh, sige, mag-prophesy tayo, hindi ma-edify yung tao, pero kabalikta rin, balikta rin yung crime, meron tayong, yung pinakabago dito, kung na, si Kim. Diba? Lahat tayo nagpa-prophesy, hindi sabay-sabay, ha? Ang ibig sabihin lang, nag-testimony, nag-ano tayo, nag-agree. So, sasabihin daw niyan, but if all prophesy and there come in one, believe it not. Kunwari lang, di pa unbeliever. Kunwari, unbeliever. Ano masabi niya? Ay, maganda talaga itong church na ito, salita ng Diyos ang inaaral eh. Makikita niya yun kasi yung mga tao ay nag-agree sa tinuturo at pinag-aaralan, tsaka yung ina-apply nila. So, yun ang maganda kaysa yung mag-tangs-tangs ka dyan. Ito magandang verse to, pwede yung abisaduhin ito eh. And thus are the secrets of his heart made manifest. Ano yung sabihin nun? So yung unbeliever, bago siya dito, hindi niya tayo kilala, pero yung mga sinasabi natin, ano, yung kanyang mga sikreto, yung sabihin, ako hindi ko alam, hindi ko ilala lahat eh, doon may nakikinig ako ito, si ganyan, ganito yan, ganyan. Pero kahit hindi ko pa alam yung past mo, pagsalita ng Diyos yung aking ginagamit para magturo, yung mga bagay na kahit ang believer malalaman niya, paano niya nalaman yun? Di ko naman sinabi sa kanya. Eh kaso nga kasi salita ng Diyos yan, di ba alam yung ating verse, di ba? For Hebrews 4:12. Ganon din yun eh. Ganon din to. Yung sabihin yung kanya mga sikreto, napapakita, nahahalata. Sabi, and so falling down in his face, he will worship God and report that God is in you of a truth. Ang ganda, di ba? Hindi ka talaga pagpunta ka sa Pentecost, tapos natuwa ka doon, ewan ko sa'yo. Kaya pagpunta ka sa Baptist Church, galing ka sa Pentecost, for example, alam mo ito, mga loko-loko ito eh. Napunta ka ng Baptist, na maayos na Baptist. Ang sabi, falling down in his face, sabihin talagang, Lord, ikaw talaga to, hindi si pastor lang to, kasi basta bulol-bulol nga, pero yung sinabi niya, totoo talaga. So, yung sabihin, sasambay niya ang Diyos. At, hindi lang yung Diyos, sabi dito, pag lumabas ngayon yung unbeliever na yan, ano sasabihin niya? Kamusta yung ano, Discerning Word Baptist Church? Galing ka doon, di ba? Opo. Kamusta naman? Okay. Talagang ano, pag sinabing report that God is in you, yung sabihin, totoo silang church. Amen? So, ganun. So, so, yan. So, sinasabi lang dito, again, nasa tongues pa rin tayo, pero kinukumpara niya nga kasi pawala na yung tongues eh. Pawala na yan nung panahon nila. Kasi sabi dito, marami tayong pwedeng gawin, di ba? Doctrine, tongue, revelation, interpretation. Let all things be done unto edifying. Hindi magbida lang. Lahat ba, pag kumanta ka, gusto mo ma-edify yung church. Ganun lagi. Pag nag-soul winning ka, ganun din. Pag nag-drive ka, gumawa ka ng aircon. Gusto mo, bakit ginaayos mo yung aircon? Para yung sa church day, ma-edify sila. Para hindi, buk, buk, buk.
Kaya pawis na pawis, di ba? Pawis na pawis tayo doon ng ano eh. Lahat ng ginagawa mo para ma-edify yung mga tao, eh sabi dyan, sinabi ko nito kanina, kung sakaling lang may gusto mo magtang sa panahon nila, at least interpret. Kaya itong mga Pentecostal, peke sila, may nag-interpret ba sa kanila? Wala. May mga nag-document po niyan, kasi pinapalabas din naman nila, meron silang camera, hindi kinapin ng iba, sinulat, matyaga, baptist yun eh. Ano sinabi niya daw? Tra-la-la sa sisbomba. Second line, ganun na naman. Wala, hindi language to. Sinagaan niya pong ganun eh. Mga baptist ganyan, mga adik eh. Para ma-expose yung loko-loko, di ba? So, yan, wala sila interpreter and therefore, malinaw sila ay in violation of the word of God. So, anyway, let the prophet speak to our tree and let other judge. So, ganun naman, pag nag-prophecy, tayo nag-preach, okay, yung sakaling magkaroon tayo ng ano, guest speaker, magko-comment ako. Kaya nung nag-preach kayo, di ba, nag-comment ako, ganun yun. Kasi baka sabihin ng iba dito, ba't pinag-preach yung pastor? Wala namang alam yan eh. Tinitrain, pero still, may mali, sinabi naman, di ba? So, okay lang yun, ganun po yan. Pero may napulot din naman kayo, di ba? Sa ibang preacher. If anything be revealed to one another that seated by, let the first hold his peace. Okay, kung palagay mo mali daw, eh gusto kong sabihin, dali lang. Yan ka lang. Okay. Huwag kang maingay. So, pwede naman lahat daw tayo. Kaso, isa-isa. Okay? Para matuto lahat. Okay? So, ito, importante. And the spirits of the prophets are subject to the prophet. Napaka-importante ito kasi mga Pentecostal nga, para na sila napoposes. Nasabihin nila, oh, spirito ng Diyos ay nasa akin. Talala, alam natin, sinabi sa atin ng Bible na hindi yung spirito ng Diyos kasi iba sa kanila, gumaganyan-ganyan na, iba, gumaganyan na. Tapos tatanungin mo yan, kapatid, ba't anong pinagagawa mo doon? Eh, kasi yung spirit eh, hindi ko na makontrol, di ba? Ganyan na sabihin nila eh. Hindi ko na control at kaya nagsalita na lang ako, praise the Lord. Sabi sa Bible, hindi spirito ng Diyos yun. Kasi ang totoong prophet, sabi dyan, and the spirits of the prophets are subject to the prophet. Sa Tagalog, ako pa rin po ang may control. Kung ano, may sinasabi ang salita ng Diyos, mahirap sabihin. Kasi alam ko, maraming mga galit. Pwede ko yung pigilan, di ba? Pero hindi tama. Dapat isabihin ko. Amen? So, pero pag ayaw ko sabihin, kontrolado ko yun. Itindihan niyo yun? Kaya sinasabi natin, kahit mga ibang pastor na preacher, na baptist pa yan, kaya in-expose natin, kasi mali yun. Wickedness yun sa kanilang part. So, pero hindi ko sinabing ano sila, unbeliever or na-possess ng demonyo. Hindi ko sinasabing gano'n. Kasi nga, sila pa rin ang may control ng sasabihin nila. At ganun din tayo lahat. Sinabi ko lang yun para again, expose yung mga Pentecostal na mali sila. Amen? Tapos na tayo. Tapos na natin ito, ha? Wala kasi kaming, wala akong pasok, eh. Hindi ba ko? Anyway, for God is not the author of confusion, but of peace. O, yan na. Sinasabi sa atin, itong mga Pentecostal na to, tsaka yung ginagawa nila, or kahit Baptist yan, pero pag hindi nila sinunod to, nalilito yung tao, hindi sa Diyos yan. Kasi ang Diyos ayaw niya tayong malilito. Dahil para, yung confusion, parusa niya nga yan sa ibang tao eh. Alam niyo ba yun? Kaya kayo mag-iingat kayo, huwag kayong magyayabang sa salita ng Diyos. Yung iba kasi ganun. So, kala nila may alam na sila, pag kinontra mo yung salita ng Diyos, may expose ka rin. Yung sabihin nun, may kita ng tao yung kala mo, hindi naman ako ganyan. Parang yung kilala namin, ano, ganun nga. Sabi niya, hindi raw siya oneness, pero tinuturo niya oneness. Yung sabihin, wala daw pagkakaibang ama sa Diyos, Diyos ama, Diyos anak, wala daw sila pinagkaiba. Sila din yun. Ang pangalan ng ama ay Jesus. So, kasi ang anak yung Jesus, di ba? Yung ama, iba. Sabi, hindi, isa lang yan. Kasi ang verse nila, isa lang. So, na-confuse sila. Kasi meron silang pinanghawakan na mali. Okay? So, kaya ganun, pag alam natin, nakita natin ganun, hindi na sa Diyos to. Okay? So, kaya maliwanag yan, ha? Pag may confusion, hindi yan sa Diyos. Kasi hindi ang Diyos ang author ng confusion. Eh, pasto, Bible din yun. Sumingit na yung kalaban doon.
pag nagkakalituhan na sila, okay? So kaya pag may nalilito kayo, minsan inapakinggan ko na yung sarili kong preaching, okay? Magtanong kayo, okay? Kasi kaya minsan iba-ibang direction na kayo, dami nyo kasi. Gusto kong i-address yung pangailangan nito, pangailangan niya, kaya naghahalo-halo minsan. So hindi yan sa Diyos, ha? Pero ibig sabihin ko lang, minsan may pagkukulang din. Pero yun ang iiwasan dapat natin. Amen? Whether you'll be a teacher or ikaw yung nakikinig. But especially itong sa kanila. Okay? So ito, papasok naman yung idea sa mga babae. Okay? So nabanggit na rin ito kay Timothy, pero nabanggit din dito sa Corinthians. Kasi nga, usapang ano na rin eh. Usapang church na rin at walang kalituhan. Okay? So, pinasok niya yung mga babae. Bakit? Okay, huwag kayong ma-offend, ha? Yan sa Bible, eh. Ito sinabi niya, let your women keep silence in the churches. Basta, di usun, hindi mo magkasalita. Yan yung sabi. Pagpasok mo sa church, hindi gano'n. Okay? Ayong sabihin niyan, pag nag-aaral tayo. Amen? Kaya huwag na rin kayo mag-amen. Hindi, okay lang yun. Kasi pag nag-amen ka kasi, actually, binovoice mo yung ano mo eh, di ba? Yung position mo. So, yung iba, tayo hindi naman tayo, ano dyan, masyadong strict. Amen? Pero, ganun ang ibig sabihin actually. No? Yun ang totoo. Kasi pag nag-ano ka, nag-against ka, o kaya nag-pro ka, para mong inaano yung opinion mo. Okay? Medyo mahirap, no? Sa iba nga, baligtad din, nagpastoran eh. Linaw dito, kahit nga andyan lang, huwag kang magsalita. Amen? Yan, mga lalaki lang. Yun ang strict application nun, ha? So sa atin, hindi yun in-implement ng gusto, pero at least alam niyo yung tamang ano. Okay lang naman, kasi nagtatanong ako, eh. Ngayon, so sabi dyan, hindi sila pinahintulutang magsalita. Pero sila naman ay kinuman na maging masunurin at sinasabi yun ng batas. So, matindi. So, again, marami hindi tinatake lang iba to kasi takot na sila sa mga babae. Oh, as in. Kasi matindi ang babae ngayon, di ba? Kinakampi sila ng state. May sarili silang, may Women's Day. Meron bang Men's Day? Pero tayo, hindi naman tayo makikipag, ano. Kasi nga, yung men, talagang dapat establish ka. So, hindi mo kailangan makipag pag-utuan eh. Pero ito malinaw dito. So, bakit napunta dito? Kasi nga, usapan na rin order. Order po sa church, pinag-usapan na kami, sabihin sa pandang uli. Kaya mga babae daw, kasi mas ano kayo, tama ba? Mas inclined kayo magsalita, tama? Hindi. Yan, alam nyo yan. Diba? Yung lalaki, yung iba, ganun din yung lalaki. Pero mas marami sa mga kalalaki yan, bago magsalita yan, ayaw kasi mapahiya, nag-iisip muna yan. Amen? Tsaka pansinin yung mga lalaki din, pag yung opinion nila, importante sa kanila yan. Okay? So, lahat naman tayo, pero again nga, especially lalaki. So, sana natin din yung distinction, ha? At least yung mga bago dito sa turo na to, at least alam nyo, nasa Bible yan. Kung may tanong kayo later, pwede natin pag-usapan. Tanong nyo daw sa asawa, pastor, wala pang asawa, sa tatay mo. Pastor, hindi kasi yan yung tatay ko, eh. Kaya nga, pag-pray mo na. Pag yung pamilya niya sana, buo sa church. Okay? So, medyo may disadvantage kasi talaga. Okay. So, yan. Pag gusto mo matutong tanong mo sa asawa mo. Ayan na, sinabi pa dyan, for it is a shame for women to speak in the church. Ibig sabihin, talagang, aso, ganito yan eh. Nakakahiya daw yun. Naitindihan niyo ba yun? Hirap ah. Kaya niyo yan. Papatupad naman natin yan. Intindihan? Kaya walang pastora. Kahit asawa ng pastor, walang office ang asawa ng pastor. Yung iba, ginagawa ng sariling office, eh, may pastor. Hindi naman pastora kaso, asawa ng pastor. Eh, talaga namang asawa yan. Pero sa church, hindi yan office. Okay? Tandaan niyo yun. Hindi yan office. Ibig sabihin, wala siyang, ano, alam niyo na, say. Pero, lahat tayo, may utak tayo, di ba? So, pwede kang mag-suggest. Nakita niyo yun? Saan nakita niyo yun? Ito.
Tapusin na natin ito, saklit na lang. Yun. So, anong isabihin ito? What? Came the word of God out from you or came it unto you only? And then yung, kasi yung iba dyan, pag nag, nag-tongues na, hindi namin naintindihan eh. Eh, sa akin lang sinabi ng Diyos eh. Parang ganun yung sabi dito. Kaya, iwasan mo na. Iwasan mo na yung iba. Kaya yung mga usong sa Pentecostal, ganun, bukod sa tongues, dreams naman, dreams. Pag ikaw lang yung nanaginip, talo kami sa iyo, di ba? Ikaw lang yung nanaginip, kami hindi. Tapos magsasalita ka nito, sinabi po sa akin, nanaginip ako. Ba't di sinabi sa amin yan? Tsaka isa pa, hindi pa ba kompleto yung Bible? Bakit mananaginip ka ba dyan? Nakakasal yung mga ganyan eh. Kaya sabi dito, if any man think himself to be a prophet or spiritual, let him acknowledge that the things that I write unto you are the commandments of the Lord. Sa Tagalog, ganito, yung modern interpretation dyan, ganito ha. Pag ikaw may sinabi sa iyo ang Diyos, tapos wala dito, sinabi ba ng Diyos yun? Hindi. Ikaw na nagsabi nun. Kung may sinabi ka, tapos sinabi rin ng Diyos dito, hindi ko na kailangan sinabi mo kasi dito na pala eh. Natindihan niyo ba yun? Yung sabi dito, kaya sinabi niya, sinulat na yan sa Bible, kaya ang maganda ito, yung New Testament, nasulat na rin eh, para malinaw. So, ganun dapat tayo kayo sa church, okay? Okay, but if any man be ignorant, let him be ignorant. Kasi may tinuturo na ng malinaw si Paul, paulit-ulit na nga eh. Pag may gusto pa rin mag-tongues dyan, bayaan mo na siya. Bayaan mo lang siya. Sige, wag mo nang, kahit alam mo yung tamang sagot, eh gusto niya mag-tongues, alam niyo yung meme na ganun? Kasi wala akong pakialam sa iba. Wala eh. Gusto mong manatili sa ganyan. Ang dami ko na sinamaya niya sa mga Bible study sa office. Yung iba natuto, yung iba hindi. Pinaglaban. Bahala ka na. So, inulit lang ulit. Ito na yung last two verses. Summary, nung pinag-usapan natin. Yung Adam. Sabi dyan, wherefore, brethren, covet to prophesy. Kasi sabi ng covet, gustuhin mo yon. Paano ba mag-preach? Paano ba mag-akay? Paano ba mag... Yun ang gustuhin mo, hindi yung tongues na, alam mo na, una, sa panahon natin, wala na yan. Hindi na yung ginagamit ng Diyos. Or, baka mayroon pang ibang gifts dyan. Parang yung nasabi ko sa inyo last time, yung may nakilala akong galing mag-gitara. Hindi sapat yung chords lang, eh. Dapat, sabi niya, basta binigyan ako ng Diyos ng ganito eh. Ano magagawa niyan sa church? Hindi ko ginanun na, pero parang ganun yung sabi ko. Ano magagawa niyan? Drums. Itong gift ko eh. Hindi, sabi dito, kung may gift ka na gustuhin mo dapat, sige, may gift ka, okay. May, ang dapat mong gustuhin, yung paano ka gamitin ng Diyos sa ganito, preaching. Amen? Lalo sa mga lalaki, sa babae, ganun din. Pwede mong ituro yan. Turuan mo yung mga anak mo, pwede. Yun ang dapat. Basta mahirap yun, kaya nga inaaral eh. Amen? Nag-observe ka sa marunong. Okay, so, pero hindi natin pagbabawal yung tangas, lalo sa kanila, at sa, pastor, parang mga Baptist, pinagbabawal. Hindi ko pinagbabawal kung tama yung tongues mo. Sige, mag-tongues ka dito. Una, interpret mo. Pangalawa, totoong language yan. Sige, kung sinabi sa'yo ng Diyos na mag-tongues ka dito, sige, huli ka dito. Interpret mo. Walang ganun nga eh. Kaya nakita natin, hindi na totoo yan kasi walang ganun. So, ibig sabihin na wala na. Kaya ang last verse, sabi dyan, let all things be done decently in or, and in order. Decently, ha? Decente. Okay? Ibig sabihin yan, ibig sabihin, maayos. Kasi yung ginagawa ng Pentecostal na yan, hindi yung maayos. Nagkakagulo. At okay lang sa kanila. Kasi yung mga nagturo mismo, yung mga leader mismo nila nagsasabi. Okay, nakwento ko na dati yan, di ba? Tinuruan ako magtalala. Paano ba yan? Hindi, basta sunod ka lang. Sige, ganun mo lang. Asan na, buti na lang, bata pa ako noon. Kaya pwede kong give ng konti yung excuse sa sarili ko. Amen? Kasi kung matanda na, mahihiya akong nagkukwento ako ngayon dito na ganito ako katanda. Tapos tinuruan ako magtas, tapos sumunod naman ako, di ba? Kaya, itong mga ginagawa ng Pentecostal na to, nakahiya. Kaya sa atin, again, yun nga, kung meron talaga, sige, tingnan natin, pero may order, okay? So, ganun din sa preaching. Yung iba, nagkakaganyan, yung iba, gusto ako naman mag-preach! Di ba, marunong. Eh, iba ganun yung pastor, iba ganun eh. Siguro pag ano na, pag nangihina na or tinatamad. Sige, ako naman ang pastor eh. Sige, preach ka lang dyan.
iba na yung tinuro. Yung isa, ikaw naman. O sige, ikaw naman. O sige, okay lang yan. Walang order, walang ayos. Sa mga malaking church, nangyayari yun. Kasi, iba paniniwala. Sinong magkikip ng order? Yung pastor, di ba? Kaya, yun ang pag-pray natin na maayos yung pastor nyo. Amen? Kung sakaling may pumalit na iba, maayos pa rin. Supportahan nyo. Amen? Maayos. Okay, sige, tapos natin. Let's pray, Lord. Maraming salamat sa mensahe ngayon at pag-aaral ngayong hapon, Panginoon. Natapos po namin 1 Corinthians 14. Pagpatuloy din naman ng 12 and 13. But I pray na itindihan namin, Panginoon, na hindi po ito iba sa amin. Ito yung nangyayari, kaya tinakil din namin. Maraming nalilito, maraming sumusuporta sa mga maling turo dito, Lord. I pray na itindihan namin ang gusto. I-desire namin, i-covet namin na maintindihan namin, matuto kami magpahayag ng inyong mga salita, Panginoon, dahil hindi naman ito posible. Basta nasa tama lang po, Lord, na kaayusan. Yun po yung commandment niyo, yung summary niyo dito, Lord. Matuto kaming sumunod sa tamang ayos, Panginoon, according sa sinuturo niyo rin. So, yun lang po, Lord, kayo malulati. In Jesus' name we pray. Amen. Amen.